Hi guys, honest review and unboxing for best laptop for BA and gaming. So ito yung mga speak niya guys, Intel Core i7. So 8GB, nagpalabal up ako ng 24GB, 512 to 1TB. Ang kanyang graphics guys is GeForce RTX 250 to 4GB. And then Windows 11 15.6 size and then 144GHz level. So ito na yung pinaka-bongga at pinaka-latest na bagong laptop ni Intel Core guys by MSI. Hi guys, for today's video mag-unboxing na ako guys. Mag-honest review na tayo sa ating bagong nabiling laptop. So hapon kami bumili ng laptop guys. So baka hindi ko sure kung ma-upload siya today agad itong honest review ko or bukas pa. So at least guys, gagawa na ako ng honest review sa best laptop na nabili namin guys sa Mega Mall kahapon. Let's go! Hi guys! So ito na, bubuksan ko na ulit guys. Kasi sa laptop kasi, ay sa mall kasi guys is binubuksan doon to check if legit yung laptop, kung running ba yung mga devices niya. So ito na yun guys, ganito na yun siya yung pagkadala-dala ko. So bubuksan ko na siya guys kasi of course, mag-honest review tayo guys sa ating best laptop na napili. Ang tagal namin guys naglibuhat sa Mega Mall. Almost 4 hours. Almost 4 hours kami natapos doon. Siguro akong sumama yung mga bata kasi gusto kong sumama yung mga bata dito, yung mga binata. Gusto kong sumama. Maano sila doon, maboboring kasi ang tagal. Nag-ano pa, syempre tinitest pa yung laptop kung legit, after nun, kung running ba siya. Tapos dinadownloadan pa guys ng mga Adobe, yung mga ganun. So ito na yun guys. Ano bang unahin ko? Sige, unahin ko na itong maliit. Actually guys, yung free sana na keyboard is yung tag 600 lang. 600 na keyboard, ano siya wireless keyboard and then wireless mouse. So sabi namin, baka naman merong mas magandang keyboard. So nabanggit nung kasama namin na baka naman may mechanical keyboard maganda. So yung isa puti, ang pakiting ng ayaw namin. So ito, sabi namin baka naman ito pwede, ito lang yung free. Total, full package naman yung kukunin namin sa laptop. So ito na ngayon guys. Mag-honest review tayo guys kung gano'ng maganda yung laptop natin na for today's video. Oh! Ano ba yung punit na? Wait. Tcharan! So, honest review guys, ang ganda talaga nitong mechanical keyboard. No, so hindi ka magsisisi guys kung mechanical keyboard yung gagamitin mo pang office work. Actually guys, maganda din daw yung keyboard na hindi mechanical kasi ito ang inyong gusto nagka-type. Tcharan! Mechanical keyboard siya guys ha, yung matibay na laptop, saka yung pang malakas ang typing talaga guys. Yung pang malakas ang typing talaga guys. So ito yun guys, honest review, ang ganda ng mechanical keyboard na free nila guys ha. Actually yung free yung mura lang kaso sabi namin baka naman ito pwede, ito na lang i-free. So mabibili mo to siya guys ng 149 sa mall. Tcharan! So mechanical keyboard, umilaw na yung ilalim niya guys. Tapos ang lalaki ng mga typing niya na letter, hindi siya basta-basta guys. So ganito siya kaganda. So ito yung freebies. And then, dito ko muna yun ako. Mouse. Na-try na namin to guys sa mall eh. Ayan, yan yung mouse. Ganda no? Pang gaming talaga. Actually guys, yung laptop na napili namin, best for gaming siya guys eh. For international and local. And then, ito na yun guys. Kinano pa lang nila ulit. Tinip nila ulit. Siyempre, pagka-check doon, i-check din ulit dito. Ay, pagka bibili mo siya. Pag uwi mo, gaganto din mo. Titip din mo. Tcharan, kasi kung hindi maayos yung pagkakaan mo, may wow! True gamers, true gaming yung mga guys. Tcharan! So, ito muna yung unahin natin guys. Ang ganda mo. Ano yung ganda mo gawin? Ano ba? Okay. So, kailangan talagang gunting mo siya. Ito yung niya guys ha. Backpack na free kasama. Ito yung gunting ko. Parang page-page. Ganda ng bag nito guys. Pang-shawin. Tcharan! So, ito yung free bag niya guys, ng MSI na laptop. Pang gaming talaga ito guys na laptop. So, kung bibili ka nito, malalaman mo kung hindi ito maglaro. Kaya na siya rin laptop. Ganda yung bag mo. Actually, hindi ko nakita kung paano yung loob niya eh. Kasi hindi naman namin ito binuksan. Basta ang alam namin, may kasama siyang free bag. Ganda, sosyalera. Sosyalerang pala ka. At as titingnan pa natin ito guys. Di ba, ganda. Wow, ganda. Meron pa siya dito sa video. Tibay niya guys, di basta-basta. Ganda yung backpack. So, kung mag-travel ka. Ito na guys, yung last. Tcharan! Gaming laptop. MSI, Microstar International Corporated. So, bubuksan na natin ito guys para makapag-honest review tayo kung gaano kaganda itong MSI laptop. Actually guys, bagong name lang niya yung MSI, pero Intel talaga yung guys. Yung name na nito. The gaming laptop. May nakalagay guys, gaming laptop. Kuya, ano to? Ba't ka marunong magbukas? Kakaloka. Ba't nang magbukas doon sa mall? Ang bilis lang. Ba't ako ang hirap? Tcharan! Sided yarn. Ayan. Ibaba ko muna konti guys. Tcharan! Uy, ang ganda niyo guys. Yan. Tcharan! Tcharan! Okay, so iikot ko na siya guys. Kasi bubuksan na natin. Ano, baliktad ba yung pakalagay ko? Tcharan! Okay, ito na guys. Asan na yung mga ito? Ito yung yung handouts. Quick guide. Akala ko may iba pa siya. Parang may iba pa. Meron. Okay, so quick guide. Dito pala yung mga sasaka niya guys. Ano ito? Yung charger niya. Okay. So ito yung niya guys. Connector. Laptop connector.
Yan, paano rin mamaya guys. And then yung guide, later na. Tapos yung laptop charger. So isaksak na natin siya guys para yung mouse. So may trigo pa siya. May trigo pala siyang guys. Mousepad. Yung last na lang nandito yung free. O, see? Persona. Yung mousepad niya guys. So, baba ko na ito. Intel to siya guys Bali yung niya guys, bali 15.6 inches to siya guys Teen B12 UCX. Teen B12 UCX. Baba ko na siya dito guys. Ay, ito. Sabi mag-ingat pero hindi naman nag-iingat guys. Kaday. Hindi nag-iingat. Kaday. Tchadan! So ito yun guys. Ito yun. Actually, ang ganda talaga nito guys Pag bibili ka lang ganito. Ang ganda talaga mag-isas. So ilapit ko guys. Kasi binumay ko na ulit. Binumay ko na. Ito pala yung niya guys. On dito. Sa gilid. So siya no. Yung iba dito sa kabila dito. So yan na guys. Umikli. So titingnan na natin yung Hi guys! So ito na nga guys. Nakabit ko na yung nakabit ko na yung wifi. Kasi wala pa pala tong wifi. So, ang gagawin ko dito guys is check natin yung kung gaano kadagdag yung laptop na nabili ko guys. So, punta tayo sa system, about the system na nabili ko laptop. Okay, so ito yung guys. Medyo hindi siya masyadong kita Hindi talaga siya kita. So, ito na lang guys, babasahin ko na lang. MSI siya guys, device name MSI. Pero Intel to siya guys So, processor niya guys, 12th generation Intel. Core i7. So, pinaka-latest talaga guys na nabili namin is yung Core i7. So, 2.30 GHz. Intel RAM, 24 na siya guys. So, kung napansin niyo doon, mas mababa yung price, 38. 8 gig lang, 8 gig lang yun guys. Tapos, nagpadagdag kami ng gigabyte. So, yung from 8 gig, so nagiging 24 gig, nagpadagdag kami. And then, yung usable niya guys is 23.7 gig. And then, yung device niya, ay yung product, wala na. So, sa system type, 64-bit operating system, so 64 base of processor. And then, yung Windows specification niya guys is edition, Windows 11, and then version 24, H2. Okay? And then, installed on 7.7, kasi 7.7 talaga kami bumili guys. And then, Windows 11 na siya guys, and then yung niya. Actually guys, is napadagdag pa lang kami guys. So, okay. So ito yung sinasabi ko guys, na napadagdag ng 1 terabyte. So, ang nakalagay dito is 953 GB. So, to 1,000, basta ano na siya guys. 1 terabyte, equivalent to 953 GB free. So, if ever mas malaki yung data or yung mga graphics na isi-save mo or yung mga in-edit mo videos. So, dito mo na lang siya isi-save sa data D. And then yung Windows C niya, ano ba mga pinagsasabi mali? Windows C niya guys is 391 GB na siya. 391 GB na siya. So, to off 455 GB. So, ito yung pinadagdag namin ng 1 terabyte guys para if ever madami kang gagawin mga gawain, ipapagawa sa boss mo. So, makakasave ka dito ng mas malaki sa 1 terabyte. And then, kailangan if ever mas importante yung mga files, dito masisave sa dinagdag ng 1 terabyte kasi nilagay lang yun sa loob ng guys sa laptop. Kasi if ever hindi naman natin sure if kasi yung laptop mo, nandun yung mga copy ng files mo. Okay, so iyan lang guys. If ever guys, ito yung ilaw na cable. So, pindutin lang natin yung F tapos yung dito. F, may nakalagay kasi ito guys, F, tapos yan, umilaw na yung keyboard niya. Pangatlo, hanggang pang-apat, wala na. So, Fn, tapos yung brightness ng F8 na keyboard, umilaw na siya guys. Ayun. So, tapos pipilitin yung F, tapos F8, para mawala yung ilaw ng keyboard niya. Tapos, ayan, yung Fn, tapos F9, pababa ng brightness, kung ilang brightness yung gagamitin ko sa aking, laptop. Yun yung adjustment niya guys, F8 to F9, F10. Ganda nyo guys, if ever nangangapa ako nito, pero try my best na ayusin ko yung mga format. Kasi nasasanay ako sa Asus ko na isang laptop na. Yun nga yung lumang laptop. Ito kasi bago so yun siya. Mas mas updated compared sa luma. So, kailangan mo siyang pag-aralan kasi mga So, ito guys yung Adobe, tapos Adobe Photoshop. Yun lang, Google, Microsoft, yun lang. Kasi bago pa talaga siya guys. So, good luck sa ating yung career as VA. So, sabi nila, ang ganda naman ng laptop na binili, so pang gaming siya. Pero sa office lang gagamitin. Hindi mo lang alam na office, hindi basta-basta na office kasi may kasama mga graphic design yun guys, mga edited videos, mga vlogging, social media editing. Kasama yung lahat. So, yun yung papasukin kong bago kong career. So, sana i-bless the Lord na makalap ng client para kahit paano nag-invest tayo yung laptop. Mahal ang laptop so kailangan natin invested na. More client, more blessings. So, salamat sa panonood guys. Yun ang aking honest review for best laptop for VA. Okay, so yun lang guys. Salamat sa panonood.